What's up mga katrop? What's up? Hi, Isaac! Hi, Isaac! Good morning mga katrops! O, diba natulog ako nakaganito? Ang gulo-gulo. Maaraw, guys. At parang nag-snow magdamag. Ang kapal ng snow dun, oh. Kailangan na namin, guys, mag-ayos at maligo. Kasi 11 yung checkout namin. Tapos, pag hindi kami nag-checkout on time, merong fee na $300. Late checkout fee. Yata. Ligo muna ako, guys. And see you later. Isaac! Hi, guys. Tapos na ako. Okay na ako. Magligpit muna tayo. Ayusin natin yung book natin mamaya. Tingnan naman natin yung lagay ng buhok natin, no? O, diba? Yan, tanggalin natin. Pag maganda yung kulot, maintain natin. Pero pag hindi, braid natin ulit. Kulot ako, love! Ulit! Ano ginawa mo? Di ba inano ko, binraid ko? Binraid. Tinirintas ko. Tinirintas. So, okay na kami, guys. Lalagay na kami ng mga gamit sa kotse. Si Arsa. Ay, katerno niya pala yung bed niya. Hi, Jack! Nakapag-checkout na si Machu. At, larga na kami ulit. Punta kami sa Soda Spring. Doon na ba kakain? Sa Soda Spring? Oo. Depende kung sandat na ng gutom. Isang oras lang naman yun. Kumain na naman si Isaac eh. Bye, place. Ang ganda. Bye. Nag-stop over kami dito sa Sand Harbor, Nevada State Park. Wala lang. Parang ang ganda kasi mag-picture. Tsaka yung banda doon, yung parang shore ng lake.
Guys, on the way na kami ulit. Ang closing time ng mga ski park, 4 p.m. 1 p.m. na. Hindi pa kami kumakain ng lunch. So, saglit lang namin ma-enjoy yung ano. Slide. Yung sled, tsaka yung tubing. So, dito na kami sa Soda Spring, guys. Maambon. Nag-i-snow. Makakapal yung snow. Ano, parang yelo talaga. Oh. Our tubing is not running. It's not open. Were you coming from like Sacramento or Reno? We're from Stockton. From Stockton? So get back on the freeway like you're gonna go to Reno. No. Alright, thank you. You're welcome. So, sarado yung tubing ano nila. Tube town kasi 6 feet yung ano. Masyadong makapal daw yung snow. Kaya, lilipat kami sa Boreal. Yung mga sister company nila. Boreal. I-redeem natin doon. Malapit lang pala eh. So, yun po mga katrops. Kaya, picture na lang kami dito para sa inyo. Hi guys! Lipat na kami sa ano, sa Boreal. Sa isang ice tubing, snow tubing pala. Yan lang, eto. Tignan nyo guys. Hindi. Isa pa. Bahay. Lubog na. Lubog na bahay. Tara na. Hindi namin nagpa-park dun. Yun dun oh. Ano sila pumapasok doon? Bahay nila. Grabe na tabunan ng snow. Eh no? Oh. Pastel. Pinto lang yung nakabukas sa ano. Kita mo. Tapos ang dilim ng bahay mo. Oo nga, no? Hi guys! So, dito na kami sa ano, sa Boreal Winter Resort. So, di na namin talaga dadalhin tong camera kasi nalalagyan ng snow yung ano, yung mic. Lakas na snow. Ayan oh. Tinan nyo. See you later guys. See you later. Mamaya na lang. Cellphone na lang muna. Guys! Dito na, Doble. dito na kami sa tubing mga trops. Ayan. Diyan kami aakyat. Hihilayin namin yung tube. Tapos bababa. Tapos bababa kami doon. Slide. Slide kami. Slide kami doon. Pwede na tayo. Wug! One, two. Ang bilis! Ang bilis! So yun po mga katrops. Nasarduhan kami. Sarado na. Alas 4 Isa na pa kasi. sana kami. Isa pa sana kami. Hindi pa na natatry nakadapa. Kaya yun. Bis muna siya mga katrops dahil basa na yung ano niya. Mga pantalon at medyas. Yeah. Basta lahat. Sa lahat. Ako okay lang. Hindi naman ako basa eh. Dito na. Tsaka lobat na rin yung mga cellphone namin. Namatay na lang. Wirik na. Sobrang lamig. Sobrang lamig kasi.
10% pa eh. Tapos ano, namatay na. Di na kinaya. So yun mga kaprops. Tapos na mag-BS. Ang Donya. Ano? Wala. May na tayo kain, no? Pag nasa ano na. Pag malapit na. Malapit na ng ano. Malapit na tayo mamatay. Sa gutom. Punta muna na kami sa ano, sasakyan. At magdadrive naman. Pauwi na kami. Tapos lang ano namin, 2 days no experience. Next time magsiski na kami. Hindi pa kasi siya, ayaw niya pa eh. Wala akong gear. Mag-ski. Tinan mo nga ngayon eh. Yung gear naman eh, nire-ret. Basang-basa. Kaya, next time trops, mag-ski na kami at snowboard. Guys! Gabi na guys. Ano na? 6:41 na. Malapit na kami. 15 minutes na lang. May in-order kaming pizza. Dadaanan namin siya. Pero malapit lang sa ano lang, Robin Hood Drive. Dito na kami guys. Cellphone ko. Ayan. Hindi na pala na. Ito kami sa ano, Mountain Mike's Pizza. Sarap yung pizza dyan. Yung lagi naming binibili yung The Everest na specialty pizza. Pizza's here. Machi! Babang-baba ka na ba? Wow, bango, grabe. Come on, Isaac, come here. Tapos tinan niyo yung bed niya. Tada! Oo, ano? Bye na, guys. Grabe, pagod. End na naman yung vlog dito, guys. Pagod ako talaga. Nagugutom pa ako. Thank you so much, guys, for watching. Sana hindi kayo magsawang manood sa amin. Sa uulitin. See you, guys. Si Isaac ko. Active na ulit, oh. Nasa teritoryo na ulit, oh. Bye, guys. Bye. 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 Bye.